Happy New Year everyone! Today is January 4th, 2021. Magluluto po tayo ng sinigang. So, samahan niyo po ako para hindi naman ako bored. Tara! Making my favorite sinigang soup. So, nag-boil ako ng water. Nilagay ko yung kamatis, onion, radish, tsaka garlic. So, papakuluin natin siya. Then, lalagay ko na mamaya yung fish sinigang. So, stay tuned. At saka, wait. This is my dahon here. Kasi wala akong nakitang, kangkong or another dahon. So, ito lang nakita ko yung dahon dito. Or, ano bang tawag ng dahon na to? Ang pangalan niya, yung dahon. Bok choy. So, ito siya. Bok choy ang aking dahon sa sinigang. So, syempre may radish naman ako. So, siya. Kuluin natin siya. At palambutin din ang radish. Then, lalagay ko na si fish. Gutom ako na. Maganda sa malamig na panahon here. So, hurry up. Maluto ka na at ako'y nagugutom na. Okay, so, nakatay ko na si dahon. Matay ko lang siya. Sineperate ko yung matigas para mailagay ko siya first at maluto-luto. Here's my isda for sinigang. Salmon. Kasi dito lang ako sa Salmon nag-trust. Tsaka yung isa pang malapad. Pagkadating sa isda dito kasi yung iba hindi ko alam kung saan nanggagaling. Unless nasa Pinas ako, I can use milkfish. Pero wala kasi dito. Meron siguro kaso hirap hanapin. So, salmon na lang ako, which is good naman. And it's full of omega. I will linis muna. Magkano nga siya? Ito siya, $5. Isang slice. Something, 200 something peso. Bisitahin natin si kumukulo na siya. Wait natin saglit para palambutin natin ng konti ang radish. So, of course, ang aking rice dito. 10 minutes pa siya bago maluto. So, let's wash the fish da. Ito eh. So, nahugasan ko na si fish. Malinis na siya. Ready to put ating wait. Lagyan natin ng konting asin while boiling. And pepper. Sandali lang ha. Wala akong hawak ng video. Ano ba yan? Patong kita dyan. Kumahulog please. Ay, naku. Huwag kang ma-shoot sa ating sinigang. Ayan na. Tapos muna kita. So, ayan na siya. Nilagyan ko na siya ng pepper. Mahilig ako sa pepper. Kaya dinamihan ko. Okay. Hugasan natin ang ating
bok choy. Bok choy. Ay, may hugas bok choy. Hugas. Okay. Wait lang. Ako ba siya ilalagay? Ang tagasan na aking kusina. Medyo magulo. Ha? Wait lang. Samba. Samba ko. Bok choy. Diyan ka na lang muna bok choy. Hugas. May video pala. Ay, kamote. Sorry. Okay. Hugasan natin ang sa bok choy. Warm water. Tanggal ang siya. Kanyang tabi. Medyo ma-soy tabi siya. Water. Mahilig ako sa dahon. Kasi kambing ako. Pinanganak ako sa kapatiran. Kaya mahilig ako sa dahon. Sa dahon lang meron kami noon. Jar. Dahon ng saging. Ha? Dahon ng saging. Dahon ng ano nga ba yung Makate? Kalimutan ko ng pangalan niya. Maangat siya. Pagka hinihiwa. Ha. Bisitahin natin si soup. There she is. Ito siya. Pwede natin ilagay sa fish. Malambot na siguro si radish. Try natin. Kamapaso, chacha. Malambot na siya. Madali lang pala. Ilagay na natin si fish. Ilagay na natin si fish. Para maluto na siya at nagugutom na si ako. There you go. Isda. Maluto ka na agad ha. Ako'y nagugutom na. Petsa na ba? Alas 4 na ng hapon. So, siya yung tanghalian. Dinner ko na rin. Paano na nagbe-breakfast ako ng alas 12 or more or less. Ganyan. Kasi umaga. Tinatapos ko muna si nawawala na talaga. Si World of G. Pinanood ng LS niya. Bago kain. O minsan pagka nagugutom na talaga ako, makain ako habang nag-iaway siya. Pagka nagising ako ng maaga, paano gumigising ako? Usually 10 or 9:30, mga ganun. Kasi natutulog ako alas 2 na ng gabi. Ay, gabi. Hapon. Siya. Dali lang. Pause muna kita. It's been 3 minutes ang isda. So, madali lang naman siyang maluto. Siya. Lalagay na natin yung head ng bok choy. Kasi matigas. Uy. Nagpaalam na siya. Luto na daw siya. Ganyan siya. Ready na akong kainin. Ako hindi pa ready yung aking ulam. Teka lang. Siya. Ito yung head ng bok choy. So, ilalagay natin siya kasi matagal siya. Medyo matagal siya. Medyo matigas. Mga 5 minutes. Oh, mainit-init ang buhong. Ang liit ang aking kaldero. Kasing liit ko lang. Grabe siya. Ayan. Let's put the bok choy head. Kasi it's kind of matigas. And then, let's leave it maybe at least 3 to 5 minutes. Then, ilalagay na natin yung dahon. But for now, I have to make it linis or hugas pala. Let's make it hugas. Hindi naman. Diyan ka muna. Hugas ang dahon.
use warm water para talagang mamamatay ang bacteria. Kasi dito, ang daming bacteria sa bansa ngayon. Better to be safe. So, yung tubig na to, medyo warm. Warm water. What's more? Anyway, may bibigay ako sa inyong tip for improve your immune system. Wait lang ha. Wait. So, where? Sa umaga, nagtiti talaga ako and with lemon. Pero bumili ako ng lemon, kailangan ko siyang ibabad sa tubig tsaka sa warm water tsaka may sabon kasi nga to be safe. Kasi lalagay ko siya sa tea. Nag-slice lang ako niyan, tapos lalagay ko siya sa hot tea. Ito yung tea na gamit ko. Siya. Ito. Green tea with honey, lemon, and chamomile. So, iniinom ko siya before anything else. Like before breakfast, it's very good for your immune system. And with, ano siya, it's up to you kung gusto niyo nang lagyan ng honey or nothing. Pero ako naglagay ko ng honey kasi medyo weird and taste niya kasi may nilalagay pa ako na iba. Sanali, umaapaw na si, nagagalit na yung soup niya at kumukulo na siya talaga. Okay, to be continue sa tea ko. Sa tea, hinahaluan ko din siya ng turmeric. Ano nga bang turmeric sa atin? Basta yung yellow siya na ito siya, ito. Yan. Yung parang ginger siya, pero ang laman niya is yellow. Ginagamot dati yan ng, ng sugat. Ginagawa ng kuya ko. Ginagamot sa sugat pagka yung turmeric. And then, of course, cinnamon. Inahala ko sila sa chiko. Pero konti lang, yung pinch, or it's up to you how much. Pero naglalagay ako a little bit, like half teaspoon, mga ganyan. Inahalo ko siya sa tea sa umaga. And then, inumin mo siya, you feel like really, I mean, pasanayan lang kasi nasasanay ako talagang uminom yan. Since nag-start akong magaganyan, I never get cold. I mean, hindi ako iniubo, sinisipon. Talagang boost yung immune system mo. So, try nyo kung trip nyo. I mean, just a tip, like lemon, any kind of tea naman pwede. Sa umaga. Before you had breakfast, then pagka nainom mo na siya, you wait muna at least 10 to 15 minutes before you had breakfast. So, it's, maano mo na siya. Ano mo tawag nun? Absorb sa katawan mo yung tea and then saka kumain ng breakfast. So, kasi pagka uminom mo ka din yan, after mong uminom, you feel full na. Then, I feel full. So, yeah. Now, back sa aking soup, ilalagay ko na si dahon. O, saglit lang. Yung aking importanteng ingredients. Tada! O, diba? Hinahanap-hanap ko siya at nahanap ko rin siya sa, ano ba yun? H-Mart. Like Hong Kong supermarket. My favorite sinigang. O, diba? Saglit lang. Lagyan natin ng dash ng ganyan. Diyan muna kayo. Dali lang ha. Makita niyo ako, bahala kayo. Ay mo nang dali lang. Ay, kamote. Saglit. Lagyan natin ng bago yung dahon para may lasa.
Gusto ko yung maasim talaga siya. It's good for the weather na rin dito kasi malamig ngayon. Hindi ko pa. 36 degrees na yung araw. Winter talaga dito malamig kaya maganda yung soup, especially sinigang kasi masim-asim. Tsaka favorite ko siya talaga. Any kind of sinigang. Fish sinigang. Salmon sinigang. Sa atin, sinasabing salmon, but it's actually salmon. Salmon. Whatever siya. Tikman na muna natin. Sarap. Pero kulang ng asin. Hindi natin konti asin. Syempre. Pepper. Ulit ko. Daming pepper. Tsaka na natin. Ilalagay na natin si dahon. Si bok choy dahon. Ayan. Ayan siya. The moment of truth. Lagay natin yung maapaw nga lang siya. Maliit kasi yung aking kasirola. Kasing liit ng nagluto. Paano? Tinamad ako maghanap ng malaking kasirola. Siya. Takpan lang natin siya. Mga 3 minutes. Then, pwede na akong kumain. At ako'y gutom na. Where's the takip? Takip. Ano ba yun? Okay. 3 minutes. And ready to jump. Ready to eat. Bilang kalahin sa gulat ng ako ng aking salad. Salad. Okay. So, antayin natin saglit. Okay. Ayan o, si isda. Iba yung isda dyan. Parang tilapia yung picture niya. Pero, tilapia or salmon, whatever. Wala. Eating time. Ito na siya. Tapos na ang ating sinigang. At kakain na rin ako. Finally. Ito ang aking rice with, ano nga ba yun? Yung brown siya. With brown kind of rice. And then, yeah. Kakain na ako. So, sinigang. Salmon sinigang. Yum, yum, yum. Let's eat. May dessert. Kainan na. Thank you everyone for watching my video. Please consider to click the like button, comment, share, and subscribe. This is Chacha saying life is adventure and God bless us all.